Tara, samahan nyo. Let's go! Saan tayo? Sa langit? Tara! Hop! Great gas ka! Kailangan mainitin mo yung kotse. Parang ano lang, parang jowa mo lang. Kaya ako practice ka sa akin. Grabe talaga yung mga motor dito tsaka mga tao, nakakainis mag-drive. Parang gusto ko lang banggain lahat. Gusto ko silang sagasaan lahat. Alam ko, nakita nyo yung title naman, ang aking unang driving experience. Ngayon naiintindihan ako na bakit umiinit ang ulo ng mga tao. Pero hindi naman yung rason para manakit ka ng kapwa. So gusto ko dito ikwento yung pinagdaanan ko sa akin unang driving experience dito sa Pilipinas. Siyempre, nag-driving school kami. So simulan muna natin na ayokong mag-drive. Alam ko gaano kahirap dito sa Pilipinas, pero naiintindihan ako na meron din parang milestone o parang adulting na vibe yung pagdadrive. So bilang isang tao na hindi naman lumaki sa mga kotse, wala naman kaming kotse noon, ito magiging unang-una kong kotse na ako din ang bibili. So maraming salamat sa suporta nyo doon. Kaya talagang dinelay ko siya. Siyempre, inuna ko muna ang bayad lupa bago ito. Kaya para sa akin, hindi siya naging big deal. Hanggang nung nandun na ako sa Manibela. Nandun na ako sa, okay, pwede ako makapatay, pwede ako mamatay. Kasi tinan mo naman, no, diba, yung ranking ng 2023, number 9 tayo sa pinaka-traffic. Kahit gaano kaganda yan, kahit gaano ka yung kotse mo, nakakatamad pa din lumabas. Lalo na dito na yung mga taong kasama mo, yung problema, hindi ikaw. Kung hindi man tayo top sa corruption or sa low literacy rate, tayo ay top sa congestion dito sa Pilipinas. So doon sa parking, masaya siya kasi kailangan mo munang tapatan eh. Diba? Pag natapatan mo na yung gusto mo, wala pag parallel parking, kasi automatic kinuha ko eh, di mo ako mapagmamanual, wala akong pake kung ikinapogi mo yun, wala akong pake, ayoko, mapapagod ako at gusto kong meron pa ako energy, kausapin yung mga tao sa paligid ko, lalo na sa mga stop and go traffic dito sa Pilipinas. So tatapatan mo yung kotse, yung nasa side mo, kunyari kanan siya, pag nakatapatan mo na siya, iikot mo siya ng papunta doon. So kung nasa kanan mo mo siya, tapos reverse. Tapos titignan mo ngayon sa salamin mo, unti-unting gas, hanggang makita mo na yung paparkingan mo. Tapos balik mo na ulit dalawa, tapos diretso lang ulit, kasi magpapantay na yung gulong mo. Bago ka dumating sa gutter, tumatama ako sa gutter kasi di ko nakikita. At minsan nasisira din yung diskarte ko pag sinasabi na rin ng mismong driver, oh, pwede pa. Eh, hanggang dito nga lang kaya ko eh. Ito nga yung gusto kong tansya eh. Pero yan, naiintindihan ko naman na mas may alam yung instructor kaysa sa akin. Pero siguro kung ako lang yung nandoon, mas gaganahan akong dumiskarte sa sarili ko. Pero okay lang din sa akin yun. So, tapos pag malapit ka na sa gutter, bago ka tumama sa gutter, siguro mga isang dangkal sa gutter o kalahati, no? At mga 3 inches. So, yung normal lalaki mo, doon ka na sa kabila, doon ka na sa palayo. So, nasa kanan, doon ka na sa kabila. So, ngayon, itong papasok ka na, doon ka na kung saan ka nakaharap. Gumano na siya. Sexy siyang gano'n. Buti na lang, si Mr. Instructor, pinayagan ako na ikabit yung gamit nito. Kinakabit siya doon sa parang salamin na parte ng kotse. Siyempre, kailangan mo pa rin sumunod sa guidelines na hindi pwede doon sa harap ng kotse mo yung harap. Hindi pwede yung mga isang, 4 inches ba? O 5 inches. So, pinayagan ako na nasa gilid. So, kung ito yung kotse, dito siya nakalagay. So, may ilalim ng mirror, ng side view, para makita ko pa. Kung baka nakaharang siya doon sa aircon. So, nakabit ko dito yung aking camera at makikita yun sa gilid. Ayan, nagdadrive ako habang nagkukwento. Nakapag-record na ako nung pangalawang araw kasi tig 4 hours yun na magkasunod na araw. Kaya maraming salamat sa aking mga editor na nagkakaroon ako ng buhay sa labas ng YouTube para gawin to mga bagay na ito. Ipagdadrive ko din kayo pag tagal-tagal. So, dumaan kami ng EDSA. Doon lumabas yung pagkademonyo ko eh, na dalawa siya magkahalo eh. Isang gusto kang patayin, yung mga bus, at isang gusto mamatay, yung mga motor. Kasi kotse ka eh. So, pwede mo silang tamaan. Una ko pa instinct nung ginigit-git na ako, ng mga jeep, ng mga is napapagilid akong gano'n. Nasabi sa akin instructor, wag. Either mag-brake ka na lang, o unahan mo na. So, syempre, kung isa kang baguhan, tulad ko, wala pang 8 oras nagda-drive. Sa buong buhay ko, wala, subukan ko naman mag-drive kasama yung mga tropa ko. Pero yun yung start and stop. Doon lang kami sa parking ni Arf. Tuturuan ako ni Vincent. Doon na tinutulungan nila akong maintindihan yung mga, yung yung reverse, ano yung parking, ano yung neutral, ano yung drive, yung mga yun. Push. Tapos left. Ay, counterclockwise. Push. Counterclockwise. Yan, okay. Good yun. Yan. Sakay na! Stairway to heaven. Tapos, usually kasi, Vincent. Yung maling ang ginawa. Una muna. Seatbelt. oo nga, okay lang yan. Ayoko pa mamatay. Usually kasi pag bukas mo ng kailangan mainitin mo yung kotse. Parang ano lang, parang jowa mo lang. Tapos yun. Tapos yun pala, number 1 na unang pagpasok mo ng kotse, kailangan ayusin mo muna height ng seat mo, Okay. Check yung rear view yung mirror. mirrors, kung kita mo ba lahat. So dapat, ang idea, dapat nakikita ko yung gate. Kita mo yung likod mo. Okay. Basta kita mo, left. Ako naman yung gate. Ito sa sagasama. Pag ganyan, sagasa agad. Sagasa Wala agad. nang isip-isip. Basta ako na ano. Okay na, nakabukas ka na. Okay. Seatbelt ka.
Okay, seatbelt. Ay, Pogi. Footwork muna tayo. So, brake and gas lang yan. Okay, brake, gas, brake, gas. Pag magagas ka, dapat 1.5 muna. Oh, yeah, half. I-steady mo siya. Okay, steady. Oops, Oo, yan. Pag umabot na ng dos, magastos ka na sa gas. Ganyan lang. Okay na yan, goods na yan. Tapos bitaw. Bitaw lang. Okay. Kasi pag binitawan mo, mabagal ka, pero dire-diretso ka pa Pag rin. binitawan mo, wala. Kasi automatic. Pag humiyaw na siya, yun na. Oo. Masarap na siya. Tapos ang brake mo, tatandaan mo kung anong spot mo dyan sa, Same. same din. Okay, okay. Pagkakaliwa ka, yung left button, Oo, yun eh. ibababa mo. Baba. Yan. Okay. Tapos pag maliwa ka, mawawala yan. Pag binitawan mo. Bitaw. Paano siya mababalik? Mag-drive ka. Kasi Eh kasi naka-park tayo kaya okay. Tapos pag angat naman, pa-right naman. Pero, ang una mong gagawin, left, tingin sa mirror, tsaka ka mag Tama. Left, tingin sa mirror. Tsaka mirror, tapos minsan ito, tingin ka dito eh. Okay. Kasi minsan yung mga blind spots na yan, lalo na dito, Yeah. mga motor, hindi Ayun, mo mapapansin. mga blind yung utak din. Blind yung utak nila, black din. Flash. Ano sa inyo, flash? Ito, same din sa light, pero ipe-press mo siya. Palapit sa akin. 1, 2. So yung... Ganun. Okay. Tapos ilaw niyan, pag ganun, twist naman. yan naman yung ilaw mo dyan. Ito yung diretso lang Bright. forever. Pa-bright. Tapos Okay. kung gago ka, Ako yun. push mo yung push mo lang to. Push mo lang yan. Sobrang bright yan. Yan yung bright. High beam na. High beam. Yun yung pang ano. High beam ba tawag yan? So, pag gumalaw tayo, Okay, turo ko sa'yo kanina. yung brake, Brake. hold, brake, Brake, lagay mo sa drive, drive. tapos sandali ka na. Up, then gas ka. Automatic kasi to, kaya kahit hindi ka mag-gas, didiretso ka. Okay, so bitaw-bitawan mo lang yung brake. At, ganyan. Okay. Ito yung kailangan ko masanay. Iyan mo lang, brake Light lang na. Brake konti, ganyan. Okay, yan. Brake. Inis ako dito sa kong sagasaan. Sige, ako practice ka sa akin. Bago, brake na rin. Yan, diba? Okay, Matras naman. Atras. Atras So, tayo. pag atras, hold yung brake, Yan. punta sa reverse, R, yan. R, tapos gas Tapos na ako. titingin mo muna dyan sa likod Tingin, mo. kung may masagasaan. Usually ito, tinitingnan din to. Kasi automatic din pati reverse. Yes, everything. At taso pa, hanggang makita mo hanggang kapatay mo yung bag. Bantay na bantay si Arpo. Humingi dyan. Huwag ka matakot. Sige lang. Up, break na. Ano, man. Yan. Wala nang kadyot. Yan. Yan ang maganda. Hindi na kadyot, lambot na. Okay. Yan, marunong na. Ano ba SND? Bakit may two S sides? is sports mode. Pang kanilang pang-uphill yan. Oh, yung pangpataas. Etong D, normal. Kaya mga ganda doon? Yeah. Sige. Sabi ko na kung break ka. Break konti. Yon! Ganon! Ganon! Tapos, sige, slow mo lang. Diretso. Yan! Diba? So yung dito, nandun ka na sa kalsada, syempre alam mo naman na EDSA pag sa isang parte no, may isang kumpul doon na talagang ang tagal mo inaantay. Tapos alam mo, paglagpas na nun, ang haba na kasi nagkaroon ng mix-up, nagkaroon ng mga jeep nakahara, mga nangunguna, hindi nagbibigayan. So biglang mapapaganon kayo, mapapabilis ka sa dulo. Naiintindihan ko, para ka nagkakamot ng kate na hindi ka kasi gumagalaw. So doon ako. Tapos dito, habang nagdadrive ako, yung isang bus, dikit na dikit sa akin. Alam mo na nakalagay na nga doon na student driver ako eh. Pero ginigit-git niya ako na parang gusto niya akong patayin. Hayop ka. So ako syempre, doon ako kasi napapatingin ka, ang lapit ka sa akin. So syempre, alam ko kung sanay ka, alam mo na hindi pa yun malapit. Pero syempre, baguhan ka pa eh. At sa ganong bilis, diba? 40 km ba yun yung nando sa analog na bilis nyo. Syempre, mag-aalangan ka, parang ma-awkwardan ka na parang kumakati itlog mo. So yun yung pinoproblema ko. Tapos ito naman mga ang hirap naman sa mga motor, yung biglang mapasok sa'yo. Mapa e-trike man yan. Pati mga jeep, nakakamutan ka lang naman ng ulo pag nagasgasan yung kotse. So, dire-diretso kami noon. Pero nung bandang dulo naman na, nag-enjoy na ako. Nagiging problema lang sa akin, syempre, lalo na nung nasa circle kami, yung pag-merge mo dun sa traffic. Kasi syempre, ang daming lane eh. So, masaya yung dalawang lane, simple lang. Pag tatlong lane, syempre, yung innermost, yun yung overtaking lane. Sinusubukan ko mag-overtake para masubukan ko lang yung ins and outs. Tapos yung sa U-turn, yung dalawang ikot para isang malaking ikot. Yung ang turo sa amin sa ngayon ay pag lumagpas na yung side mirror mo dun sa curve,
todo mo na, tapos ligo ka na. Yung isa. Pero kanya-kanya naman yan at hindi naman lagi ganun. Natututo ka rin naman. Kaya tansyahan pa din siya. Iba-iba din siya, kada klase ng kotse. Ang kotse ko kasi SUV, hindi sedan. Dahil sa lugar namin, para maalog, kailangan talaga mataas yung kotse mo. Hindi, makakalbo yung ilalim ng kotse mo. Ito, tapat na kami nito. Kaya maraming salamat kay Sir Ray na pinayagan ako mag-video. Nang syempre, dapat nasa guidelines. Sanang pihit. Yan, papasok. Papasok muna yung una, tapos pag nasa loob ka na palayo. Ito ka naman sa kaliwa. Kasi sa kanan yung paparkingan namin. Ayan, nakikita mo. Ayun o. Pag nakita mo na Pag nakita mo na dyan yung buong... kailangan yung buong paparkingan mo. Oh. Yung sasakyan sa likod. Ay, hindi pala yun. Dapat yun ang tinitignan ko pala yun. Iba yung sa akin eh. Yung tinitignan ko yung side mirror ko. Pag nakita mo na yung pasukan. Kita mo na ba buong likod? Kita na. Sige. Todo, dalawa uli. Isa pa. Hindi, isa pa. Diba? Likod dyan. Bobo mo, Pau! Ako na ba yung instructor mo eh. Medyo dumikit lang tayo kasi... Medyo ticket sa gutter. pero okay lang yan. Malayo pa naman. Di pa ako gumagamit nung rear view niya, di pa ako sanay eh. So, mabuting malaman mo naman yun. Mukha, seryosa. Sanang pihit. Kabila. Dito. Sagad. Bobo. Ang bobo mo, men. 4 oras ka na. Pero karamihan naman ng oras ko is pag-drive, hindi pag-park eh. Ito, unang-una namin ginawa, parking agad. Rekta parking. Kalalabasan ng kotse doon sa garahe, parking agad, aral. Kasi kung tatay mo yan, sinisigawan ka na niya. So hindi ka makakadiskarte. Ito, mas malambing para okay, pwede ka magkamali. Sige, sagad mo. Sagad mo yung manibela. Yan ang sabi ng girlfriend ko eh. Sige! Sagad mo ang parking. Okay. Kabila naman, sagad. Yan yung hand over, overhand daw. Sagad mo lang yung manibela. Seryoso si kuya mo. Oh, reverse. Ito kasi, yung gearbox nitong kotse to, dikit na dikit yung neutral sa drive. Iba kasi naman may parang groove. So yun din isa pa yun. Practice din yun. So hindi ko to katangahan. Hindi ako defensive. Hindi ko to katangahan na hindi ko nakita naka-drive o naka-reverse. Kasi magkadikit sila at hindi mo patansya kailan yung klug sa kotse. Pero diba, hindi naman siya galit sa akin. Defensive lang ako. Ganyan lang. Hanggang sa papantay na Mas pantay pa sa banlagyan, boy. Kaya dumaan ka na, meron pa nga sa akin nag-overtake. Tapos nag-gano'n siya na okay lang. Kasi alam niya student driver ako. Nakakatuwa lang. At hindi ako nakakatikim ng toxicity sa una kong drive nung araw na yun. Tapos doon, nung nandun na kami sa U-turn, nandun kami sa gasolinahan, tinuruan na naman ako mag-park doon naman sa harap ng gasolinahan. Kasi umihi muna si kuya. Ito yun. Okay, nag-CR lang muna si kuya. Kung napagod siya sa kaka-parking namin, subukan ako mag-parking eh. Pero mukhang okay naman. Hindi naman ito yung kotse ko pa. So, sepet ang tiyahan lang. So, sana hindi ako ibagsak ni kuya. Ako ikaw man to. Tulbo ko babagsak. Bip-bip ako para sa'yo. Para sa'yo to, kuya. Yun lang, so wala kayo update bago ako pagalitan ni kuya. Pero okay naman siya, minsan antok na nga si kuya. Pero grabe talaga yung mga motor dito, tsaka mga tao, nakakainis mag-drive. Parang gusto ko lang banggain lahat. May utak GTA ako na gustong gawin. Pero wala, ganun talaga. Kaya lahat parang uno ka lang na uno, automatic to. So lagi lang brake lang ng brake. Kasi gumagalaw naman siya mag-isa. Pero kung sa manual to, parang kaya naiintindihan ko ba't nagagalit yung mga tao. Pero kailangan niya, relax ka palagi. Kasi ganun wala kang magagawa sa Pilipinas. Dapat galit ka na pinanganak sa Pilipinas. Tapos iyan mo na lang, bawiin mo na lang habang tumatanda ka. Kung ipunin mo, mainis ka. Ganun ba gawin? Really kuya, miss ko na siya. Hindi rin kasi ako pwede mag-vlog palagi, bawal. So itong mga pahinga lang, nag-CR lang si kuya, pwede. Saka ako din. Hindi na ako nag-CR, bala, ipunin ko na to. So ayun, yun ang aking unang driving experience dito sa Pilipinas. At mukhang gusto ko pa naman, di naman ako mabilis mapikon o magalit sa mga tao. Kahit siguro matay ako, kasi ganun talaga akong tao eh. Mas importante sa Pilipinas yung malamig yung ulo mo, mas malamig yung utak mo kesa sa tama ka. May tinuro nga sila doon yung parang the doctrine of last clear chance. Na kahit ikaw yung nasa tama, kung pwede mo maiwasan yung isang bungguan o isang aksidente, dapat umiwas ka pa din. Kasi iba ko naririnig ng mga driver na kailangan ikaw yung tama. Diba? Yan yung mga sinauna eh. Ang turo nga sa amin ay hindi mo naman papalitan yung mga dating turo. Kasi diba dati wala kang practical nga noon eh. Diba? Parang bigayan lang kung sinong trip eh. Kung sinong magising ng tama sa kama nila gusto nilang mag-drive, pwede. So, dahil mas marami na rin kotse ngayon, mas marami ka na responsibilidad. Na dati, hindi kailangan nyo. Kasi konti na naman na may mga kotse noon. Ngayon ang dami na, di ba? Kasi dahil basura ang public transport dito, kailangan ko pa bumili ng sarili mong kotse para maabutan yung mga oras na gusto mo. So, doon natapos na yung 8 hours na driving lesson namin. Marami naman natutunan. Papasama to kay Sir Ray sa kanyang mga tinulong sa akin. At moving forward, abang-abang kayo ng mga driving vlogs natin. Yung mga tipong nagkukwentuhan
kwentuhan lang kami habang papunta kami sa isang lugar. Baka kung gusto nyo ng mga ganong driving vlogs, like nyo na yung video below para alam ko na pwede natin idagdag to sa mga video na nilalabas natin sa ating channel. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo kasi kung di dahil sa inyo, hindi ko maabot to. At hindi rin ako mag-i-enjoy magkwento. Hindi ko rin to parang okay, pinagdaanan ko siya. So nagpapasalamat ako na sobra enthusiastic at sobrang kupal ang ating community na nasi-share ko to. At kung meron kayong mga experience o mga gustong tips na sabihin sa akin, comment nyo lang din down below. At bigyan nyo pa ako ng mga kotse na gusto nyong bilhin ko. Meron na ako na trip, pero baka meron kayong masuggest. Ang kailangan ko kasi SUV na pogi din. Ang gusto ko maisip, hindi ako nakagrab. Yun yung klase ng kotse yung gusto ko. Pero baka meron kayong masuggest sa comment section. So doon tatapos sa ating yapping session na aking drive experience. Bigyan nyo ako ng 5 stars kung ibubunggo ko tong hayop na to. O, ano ba? Okay, gas.